Good morning mga insan, madiskarteng Ilocano. Ngayong umaga, didiskarte na naman tayo ng ulam. Magha-harvest tayo ng tilapia. Doon sa banda doon. Doon, sa may tulo. Katulad ko kaya sika. Kanyo ano may barbarokbok? Uy, alam ka, galot na. Coming! Yeah boy! Yeah! Kamusta ka pare? Kamusta? So bale nandito na tayo mga insan. Nandun na yung mga kasama ko doon. Naglilinis na sila sa paghaharbesan ng tilapia. Ay, agya katawa eh. Ay. Akal aksur ketama kita. Kayaknya bakal magtaw. Ayun ko po namin takdang itam. Nih, sapok na dulu. Bagayo kin jandel to ta ig nagtoy tayo panahang nagpanpanag jay ah. Bagang tayo ig nagtoy tayo panang.
Kami ngayon may dadaya sa ako usok lagi may ito tuloy ito tagawid kamay. Kumar, mat. Kiting. Apa ba? Ilis na. Ilis na. May mga tiktikang talong nga pagano. Ay, kadi kay may lumagtaw. mapidot yaw. Napidot yaw. Ang nagtata, danom day takwa. Pag isuntong ako nga dan wala kay jay. Kalnadan ko matamutay, niya luwadan mo tungan ni panang dalati yo rangin ah. Ulpe. Naabot na. Okay. Jadi pa may naman kayo. Gaya niyo pala. Gaya niyo pala yung limang. Yan. Inyo. Ino modot agila daw ini. Oh, Yung pangipakan yaw. Ito na lang kamay. Ayaw na eh. Ayaw na. Uy, uy. So ayun mga insan, nakakuha na tayo, balik na tayo doon sa pwesto. Awan, ulo. Ready, diba? Uy! Dijo! Maunita! Bag-inlat ka! Kamaya, dagdagan na. Bag-inlat ka. Hanapin kong ilang pang. Sa bali-bayang mga boy, kayo na panaan. Inagala si pang-isip. Imang taon mo. Panaan mo sa Madi! Sa bali-bayang mga boy. Apa dito? Abaya! Kala lang siya! Ay, makakwari! Abay, sidak na! Sidak! Naglaing nga! Iyawit ko ata! Hindi na ako nagalat ang itad mo. Iba ang sinanakot yun! Hala! Hindi ka nagalat itag tibing yun! Hindi ka nagalat pag tibing yun! Ay, mabay! Ano man ito? Unog kita! Ang naimas kita! Ang matulaw! Kaya may lumating sa mga. Really hurts ang magmahal ng ganito kung sino man. Ipipili na. Bubuan na ta. Matisok pa yan. Ikaw na din.
Motor, taparis nang. Motor, taparis nang. Diyos. Mastam na itong kalulain. Sa pabasulong mo. Kaya ang tapa na itong basta makalimus. Wow. Ayo, dyan ka. Di man na dinudul-duk ya. Ayan! Nakarang! Asa may plato ayan? Ade eh, alam mo na mo sa ina mo ida. Ada kiri dan kamu magami. Ito yun? Win. Ngayon lay. Ang kamangalat na sa platon? Ayun kada na yung may makan. Natan si Yule. Lazel! Huwag kang mag-ano dyan ah. Dyan ka lang. Wala naman na tayo! Pasabaw mo na ito na. Pasabaw mo na ito na. Mama! Parang hindi din no. Wala na. Damdaman man yung natin. Sabay subukan. Yun lang yung tayo subukan. Yung bang tayo subukan. Medyo pagdaman tayo subukan. So dito ko na tatapusin ang vlog. Please subscribe. Bye bye.